mga Inyans, good morning, DCP TV. Please don't forget to subscribe your channel. Please help po ito mga video na upload ko. Amin sa ito ngayon sa Motopost Dagupan City, Adong Karanglaan, alas tapat ng elementary school ng Karanglaan. Ito may Inyans, ibigatin yung kulay dito. May Inyans yung Boss 125. Ayan, yung makina niya may Inyans is Motopost. Ayan may Inyans yung niya, yung tambutso niya may Inyans. Ayan, Motopost. Kaya natin yung niya yung niya. Ayan yun. Sukat lang sa likod mga Inyans is 1.60 by 17 yung rim niya. Yung gulong naman niya is 2.75 by 17. Yung may Inyans, yung sprocket niya, yung sukat niya is 36 yung sukat niya. Naka dual shock niya sa may Inyans, dual shock. Ayan. Ito yung ito yung niya, ang kasan niya 125cc mga Inyans. Saka may Inyans, ito yung niya, yung gasolina niya. Ano pala to? Ito yung neutral tsaka speedometer. Ayan. Ito yung ilaw niya. Ayan. High low, klase, busina. May starter sa mga yan, starter. Check natin yan, may susi naman dito. Check natin yung dito compartment. Ayan. Ayan natin dito. Natin tayo. Kaya tayo sulit ito. Check natin. Meron na may yung harap niya naka-disc brake, yung harap niya. May so 2.50 at saka 17. Yung rim dito sa yung gulong niya. Yung gulong niya is naman yan 2.50. Yung rim niya is 1.4, mas maliit dito yung rim niya, yung sa likod 1.6 by 17. Yan, naka-disc brake yung harap. Yan yung makina niya, Motopost. Yan, may yung presyo pala niya is yung cash niya is 45,000. Boss RS 125. Yung down payment niya is 3.4. 12 months niya is 5.461. 24 months niya is 3.331. 30 months niya is 2.594. Rebate chance 200. And may yan RS125 ng Motopost. Okay mo yan. Salamat sa mga shoutout lang kay Ma'am Germaline. Siya nagkasa sa atin dito. God bless you very much. More power. Kaya sa butik ng babay mga Inyans.